Ngayon araw ika-27 ng Nobyembre taong 2022. May tumawag sa akin at kaya't ginayasing ako ng asawa ko. Tinatawagan ni Kuya Arthur, pinapakuha yung sawa sa'yo. Meron daw na pinaparescue na isang ahas. Hoy! Yung sawa daw kunin mo. At dali-dali ako tumayo para puntahan ang nasabing lugar na kung saan natrap ang isang ahas. Pa siguro yun, sir. Kasi Nang ako ay nakarating na sa lugar ay laking gulat ko na meron na nga siya nakain na isang ibon kalapati na panglaban. At ang kasama ko sa panghuhuli ay si Kuya Andy, Arthur, Eric at si Boss Tony lang sang-alam. Wow! At yan na nga, nag-umpisa na kami gumawa ng isang panghuli para maiwasan ang posibleng matuklo sa busog na ahas. Iko. Video na to? Ito. Tetet pa yan. Susukat na. Ayan o, tigtigmig ang parang. Hindi, botang magkaya kayo, mila ko yung pes. Umul na din. Iya. Marami pa yun din. Mahalo ko torot. At inumpisahan na namin huliin sa maingat na paraan. Ano tayo dyan na may kapangani oh? Nakapangalan. Nakum may pain kayo dyan. Nakum may pain tandutong. Sa mga salabat. Yan, yung takbang may metro kong bitis. Masising alambre na. Takbang may metro. Alya, ito yan. Kengirit kat. Ha? Yan, kengirit kat. Ay na yung milak ko Kaya yan. ni banda, kaya ni gilid na. Namilak ko yan. Nakatamak na eh. Nakatamak na eh. Pusik siya nga eh. Eto na nga, sa wakas ay nahuli na namin ang isang busog na ahas. Patur na metet. Patur na nga lang rin dia tangkay. Kota tali si Degera. Ang tetet ang At nang mahuli na namin ang ahas ay hinahanap ko si Boss Tony lang sang-alam. Kaso hindi na namin mahagilap. At nang kami ay makalabas na ng bahay ay talagang hindi namin makita si Boss Tony lang sang-alam. At yun naman pala nakatakbo na siya sa kanilang bahay. kaya na siya oh. Hey! Pati pati oh.
Tatalian sana namin sa may bibig niya kaso lubhang napakalakas. Mamaloy pa lang pala tayo. Yeah, wala. Hindi ko one dance. Mana balik katiga-tiga kainan katiga ng tao. Kaya't inilagay na lang namin sa isang sako at i-turn over na lang sa may-ari ng kulungan ng mga ibon na si Kuya Arthur. Salamat sa panonood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright.